magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang hapon. Kumikinang ina. Nicole Yala. Ay, hapon na pala. Hapon na. Alauna. Alauna, pasado alauna na pala. Naalala ko tuloy yung huling beses. Hindi ko na dapat sinusuot talaga tong relong to eh. Nung huling beses na suot ko tong relong to, nag-iinuman tayo nung kasal ni Rocky. Buong akala ko alas 12, parang alas 12 pa lang ng madaling araw. Oo, nagmamakaawa na yung mga kasama na, hindi pa ba tayo uwi? Hindi, mamaya pa, 30 minutes pa, pero alas 4. Mag-aalas 4. Ang taka sila, 30 minutes pa, alas 4 na. Nakakaloka. Tumigil kasi yung relo ko. Hindi syempre naman, kapag ikaw ay medyo nakainom, hindi na masyadong maayos yung yung takbo ng iyong pag-iisip, di ba? Nakakalurke. Uy, ingat po kayo Minsan, ito talaga yung sinasabi natin example na the little things are actually the big things. Yes. Yung akala mong, di ba, parang ang grain of sand, nakakapuying. Di ba? So, ito rin, yung nasirang wristwatch na akala mo wala lang, maliit na bagay, pero sa totoo lang, malaking bagay po yan. Ito po dahilan kung bakit alas 4 na po na madaling araw. Nakauwi ang buong team ng Love Radio dahil buong akala ko alas 12 lang na madaling araw. Nakakalurkey. Nicole Yala is having a good time. Yes. Nabigyan kasi ng clearance headquarters Oo, Sige, magwalwal ka. Yun talaga yung sinabi niya sa akin magwalwal ka. And speaking of syempre malapit na pong malapit na mag-weekend porque holiday bukas. Nagmamadali. Hindi, wala lang. Kung halimbawa, yung inyong... Akala ko nga na-advance ka na Naalin? Kasi pa dragon dance yung damit. Ulo na lang ng... Teka ka lang, bukas may pula nito. Advance pa lang pink ngayon, bukas pula yung suot ko, wag ka. Yung pula ng dragon, mag-dragon dance ka na. Pwede na. Yung suot ko po kasi parang papunta na po talaga sa dragon dance. Syempre, Jigs, para-paraan yan para sabihing kumita. Diba? Dami nating kakilalang Chinese na kumikita ng malaki. Pwede yan. Pwede, diba? Mamaya ka dyan, binondo, wait ka lang. At saka mamaya pag uwi mo sa bahay, Prince, gusto makakita ng dragon dance. Ako na magpapakita ng dragon dance. Patugtog kayo ng drums sa YouTube. Nakakalurkey. Oo nga, Very dragon dance po yung aking outfit for today. Excited po para bukas, di ba? Pero speaking of, important issues na, kunyari sa weekend o kaya bukas. Kung halimbawa yung misis mo o yung mister mo magpapaalam to bonding with friends. Yan. 'Di ba? Mas maganda yung payagan mo siya, bigyan mo siya ng lisensya. Correct. 'Di ba? Bigyan mo siya ng go signal kasi ang hindi naman ako sa lahat ng oras pinapayagan at tinetext na, sige, magwalwal ka, 'di ba? Hindi sa lang lahat ng oras, may mga pagkakataon din namang anong oras na hindi ka pa umuuwi, 'di ba? Yung mga ganon. And to compare those times dun sa anong oras na hindi ka pa umuuwi kahit kararating mo pa lang doon, 'di ba? At saka dun sa times na binibigyan ka talaga ng lisensya. Ang sarap sa pakiramdam nung may lisensya para kang merong kalayaan. Pero kailangan maging responsable ka. Huwag pa abutin ng alas 4. Correct. Diba? Maging responsable ka. Huwag mong abusuhin kasi baka next time hindi ka napayagan. Yun yung katotohanan dyan. Baka hindi ka napayagan next time. Lumabas tuloy yung pagiging ninja mo. Nag-ninja moves po talaga ako noon. Umakyat ako sa bintana namin. Although hindi naman ganun kataasan, pero hindi para akitin ko yung bintana para makalusot, di ba? Very ninja moves talaga. Inuna ko muna yung bag ko, di ba? Inatsa ko muna yung bag ko. Alam mo yung parang 21 years old. At hindi naramdaman nila. At hindi nila naramdaman. Walang ebidensya, di ba? Na ako po ay dumating ng alas 4. Di ba? Nakakalurkey. But anyways, yun po important issues din na meron din pong quality time ang inyong mga mister or missis with their, kung hindi man sa mga kaibigan, kundi sila pala kaibigan. May mga taong ganun, hindi mabarkada At least with themselves. Minsan kailangan din nila yun Yung maglalakad mag-isa. Correct.
At saka kapag ka inalaw mo na kunyari magpa-parlor, lagi mong iisipin ang parlor 2 to 4 hours yan. Depende po sa condition po ng condition ng kailangan paggawa, 'di ba? So kung marami masyadong paggagawa, ay di mas mahabang oras. Pinaka nakaka-stress kasi yung pinayaga mo, pero maya't maya tanong ka ng tanong kung anong oras ka matatapos, 'di ba? Ganun. Pero sa amin kasi mag-asawa, nilinaw ko kay Mrs. Kaylet na sabi ko, may iba-iba kasing level ng happiness eh. Pagkasama mo yung kaibigan mo, ibang kasiyahan yun. Oo, correct. Pag tayo naman dalawa, iba naman rin yung happiness na yun. Pag ako naman, kasama ko, kung may tropa man ako, iba din naman yun. Tama. So dapat, kumbaga nai-enjoy natin yung level of happiness na yan. Na iba-iba. Diba? Para din na-distinguish natin kung ano yung klase ng happiness na makakabuti sa atin. Oo, yan. Diba? Kasi totoo naman, meron din naman talaga tayong nakakausap na nakakasama na nakaka-happy silang kasama, pero hindi necessary na maganda yung impluwensya nila. Or pwede lang happy ka lang for a short period of correct, time. Pero pag gusto mo na umuwi. Oo, correct. May mga ganon, 'di ba? So kaya nga kailangan natin ipa-experience. And speaking of experience, merong tambalanisa na nagtatanong sa atin tungkol sa dapat daw bang ipa-experience sa kanyang anak na mag-join sa isang pageant sa school. Yun yung tanong niya. Kasi itong tambalanisa na ito, sabi niya kasi na siya ay very conservative. Okay. So, hindi niya kaya na magsuot ng medyo sexy yung anak niya, pero gustong-gusto ng anak niya. Ayun. 'Di ba? Ako sa tingin ko okay lang. Wala ko, go lang. Go ako dyan. Kasi it's not about you. Tama, it's about that alam mo, ito yun parang katulad ng sinabi ko kanina, 'di ba? Yung pinayagan versus yung may lisensya versus walang lisensya. 'Di ba? Mas masarap pa rin sa pakiramdam yung may lisensya ka kasi all out mong ma-enjoy. So ganun din yung anak mo. Pwede kasi sa sobrang ito lang yung scenario diyan, nanay. Sa sobrang kagustuhan ng anak mo, pwedeng tumuloy pa rin siya kahit ayaw mo. Or, pwede namang suportahan mo na lang, di ba? Pero dapat lilinawin mo, anak, ako conservative. Alam mo naman, conservative ako. Pero hindi rin ako komportable dito. Pero dahil mahal kita, papayag ako. Tama, di ba? Correct. Para malaman din ng bata na may limitation siya na yung nanay niya. Kumbaga nag-ano kayo nag-meet halfway kayo. Correct. Nagkaroon kayo ng compromise. Nagkaroon kayo ng agreement. Di ba? May MOA kayo. Tama. Di ba? Natatandaan ko talaga yung mga ganyan na pinapa-experience magsagala, mag-pageant. Sa tingin ko, go lang hanggang sa mahanap nila kung ano yung trip nila. Oo. Nandiyan naman tayo mga magulang bilang guide para sa kanila kung saan nila gusto, 'di ba? Ang hindi lang maganda yung magulang yung nagpupumilit na experience mo doon. Correct. Totoo. Pero sa totoo lang, frustration ng magulang 'yon, 'di ba? May ganun ka ba sa anak mo? Wala naman. Kung anong sa kanya, hindi go suportahan. Kung anong trip niya, 'di ba? Yung ganun. Ako din sa bagay. Pero sa bagay kasi, kung ano din yung mga trip ng anak ko, edi trip ko din. So, wala namang masyadong problema. Pero totoo yun, na may mga taong masyado nilang ipupush. Pwede namang mag-work, pero pwede rin hindi mag-work. Ganon, di ba? Importante dyan talaga, meet halfway kayo talaga May compromise Tama. Pwedeng sabihin mo dun sa anak mo, sige, hindi ako komportable dito ha. Pero ang compromise natin, 'di ba, sisiguraduhin mo na wala kang grade na mas mababa sa 85. Yan, o kaya wala kang grade na mas mababa sa 90. Yung mga ganun, o di naman kaya ikaw ang maghuhugas ng pinggan sa reunion namin. Ang dami. Ang dami. Sa reunion namin, ilang batch. Hindi, may gano'n na parang may condition para din makita din ng bata yung bigat nung pagpayag. Diba? Pero para sa mga magulang din hindi porket conservative ka, hahayaan mo na maging conservative ka. Para nang sa gayon, mapasok mo yung mundo ng anak mo, kinakailangan medyo mag-immerse ka din, mag-adjust ka din. Pokemon nga, nag-i-evolve Kaya nga, ang Dunkin Donuts nga Dunkin na siya ngayon. It's ilang dekadang brand siya, Dunkin. Baka naman, ano pa kayo dyan, na Choco Glaze, na favorite yan, tsaka Bavarian. Ano ba yun? Choco Butternut. Baka naman, nakakahiya. Ang Dunkin nga, 'di ba, which is
hindi naman natin masasabing old. Pero seasoned. Seasoned na brand. Ibig sabihin, nandiyan na maraming taon. Nagbago pa. Diba dati, nag-umpisa lang yan na donuts lang. Tapos nagkaroon na ng mga iba't ibang mga drinks. Ganyan. Kasi coffee shop na siya. Hindi na siya basta-bastang tindahan lang ng donuts. Yun nga, nagbabago eh. Diba? So, kailangan din po talaga nating mag-adjust. Correct. Oo. Hindi pwedeng para makasabay sa mga anak natin. Kailangan. Ay, tingnan nyo na lang si Nicole. Ang grabing adjustment ginagawa niya sa mga anak. Tama! Sobrang adjustment talaga yung ginagawa ko. Tinatry ko intindihin yung lengguwahe nila. Yung mga skibidi. Diba? Yung mga skibidi. Ganon. Diba? Hindi, kasi baka mamaya, hindi pala maganda o hindi ako exposed. Ayan. Yan. Tsaka ako, para sa akin, walang masama kung hindi masama na kilalanin mo yung mga kaibigan, kung sino yung mga sinasamahan. See, you'll never know eh. Baka matuwa ka, kagaya din ni Nicole. Na yung kaibigan ng anak niya. Ang sinabi sa akin, pinafollow ako, tapos sinabi 33 ako. 33 ba o 35? Pero whatever it is, 10 years younger. Diba? Tropahin mo yung tropa ng mga anak mo. Alam mo kung bakit? Kasi unfortunately, Jigs, meron tayong mga nababasang mga articles, meron mga story na may ginawang hindi maganda si anak sa kanyang sarili. May suicidal thoughts pala. Tapos, ang pinapakita kasi nila sa bahay, okay lang sila eh. Tapos hindi mo rin kilala yung mga kaibigan. Maganda na kakilala mo kasi para alam mo kung okay lang ba siya, ano yung kanyang pinagdadaanan, 'di ba? Mahirap yung ganun eh. Meron na ako nakita kanina ba yun, kaninang umaga lang, nabalita doon sa amin sa probinsya, na pinagalitan ng tatay yung anak. Ang ginawa ng anak, ni-report niya yung tatay niya na gumagamit daw ng droga. Totoo ba? Bakit ganun? Nakakaloka! So medyo may ibang pag-iisip na yung mga kabataan ngayon. So kailangan nating gabayan ng tama, kung hindi i-report po tayo. Gumagamit tayo pinagbabawal na gamot. Pinagalitan lang siya. Diba? Kasi yan ang example, Jex, ng mga hindi na tama ang takbo ng pag-iisip. So, all the more na kailangan ng guidance. All the more na kailangan natin tropahin yung mga tropa nila. Correct, alamin natin. And speaking of mga tropa, shoutout lang natin medyo madaming pa-shoutout itong si Benche. Ayan, pinapa-shoutout niya ng happiest birthday si Madam VP Joyce Chan ng Solid KGS from your family, Papa Ken, Kenelyn, Hoyin, and Hans. Sa mga fellow Grab driver from Solid KGS, shoutout kay Paps, Gov Noel, Mayor Jerry, Wilson, Matthew, Ju, Joseph, Norman, Fernando, Teng, Wilbert, Romeo, Gonzalo. Greetings from Bautista Peeps, Bench, Bell, Corazon, kay Gray Carla, Mama M, and Mimas of Manibela. Diba? Mga Grab drivers natin. Gusto ko yung Mimas of Manibela. Congratulations pala kahapon. Ay, totoo yan. Speaking of, diba? Nakita ko kasi yung award. Correct. Uy, maraming salamat sa De La Salle Araneta University sa paggawad sa Love Radio as your most outstanding FM radio station. Diba? Nakakatawa sa inyong 7th Gawad La Salanieta. And sa paggawad din po sa akin bilang most outstanding female DJ. Thank you so much. Three-peat na to. Three-peat na po to for me. Salamat! Magpapasalamat din ako kasi parang na-nominate ka rin. Isa ka rin, diba? Isa ka rin sa mga nominado. Diba? Sabi ko nga kahapon nung ako ay papasalamat, sinabi ko na kapag ang isang award ay galing sa isang school, pinupuntahan talaga natin at binavalue natin because ito ay true lalo at walang halong eklavu. Diba? So, yun. Ganyan. So, speaking of, yan yung sinasabi natin, diba? Alam mo ba, diba, na yung tropa ng anak mo ang nag-organize ng 7th Gawad La Salanieta, diba? Dapat alamin mo yung mga aktibidades ng Junakis mo. Kahit kung minsan, yung parang hindi mo gusto yung ugali nila, pero kinakailangan mo pa rin para at least
at nandun kay, alam mo yung circle ng mga ano, pag nawala yung anak mo, hindi sumasagot. Correct. Alam mo kung sinong tatanungin, Yan. alam mo kung sinong hahanapin. Tama, totoo. Ako minsan may mga ugali talaga yung mga kabataan ngayon eh. Medyo meron talaga eh. Aminin na talaga natin eh. So, kailangan po nila ng guidance. Kasi influence na yan of the internet, Correct. of what they watch na hindi naman natin 24/7 mabantayan, di ba? So, kailangan din talaga in as much as we can. Oo, tayo kasi sa generation namin, yung generation na pag pumunta ka sa bahay, magandang gabi po. Oo, di ba? Minsan may pupunta sa bahay na nandyan lang, tapos aalis, di man lang nagpaalam. Oo, di man lang nagpaalam, nakikain lang, nagbukas pa ng rep, di ba? Kakaloka. Ganun na siya. Oo, ganun na yung generation ngayon. Oo, hindi naman natin nilalahat, okay? So, ang sinasabi lang natin na dahil may ganyan ng pag-uugali at hindi masyadong maganda nakikita sa henerasyon ngayon, tayong mga older generations, tayo ay tinatawagan, 'di ba, na magbigay ng proper guidance. Oo, at hindi din naman masisisi yung mga magulang kasi may mga magulang na parang ang oras nila para sa trabaho, hindi na nila which nakakalungkot din naman talaga. Yun naman din talaga ang katotohanan, hindi mo talaga mabantayan eh. Pero yun nga, sabi nga natin, as much as you could. So babalik tayo dun sa humihingi ng advice, 'di ba? Ipa-experience mo yung pageant. Iba din yung feels ng isang pageant, iba din yung maibibigay nito na experience sa anak mo, and then suportahan mo siya. Correct. Tsaka hindi sabihin ng anak mo na ikaw isa sa mga hindrance sa mga gusto niya makamit sa buhay. Tama, 'di ba? Tapos pagdating ng araw, naging bonggang-bonggang beauty queen. Siya na yung susunod na Miss Universe, di ba? Yung ganon. Tapos babalikan niyo yung araw na ikakwento ka pa na nung araw yung nanay ko, hindi ako sinuportahan but I did not give up on my dreams. Kasama ka pa tuloy sa ganong kwento. Gusto mo yon? So mas maganda yung... Ang publicity. Ang pangit ang publicity mo, girl. So mas maganda na yung bata pa lang po ako, sinusuportahan na ako ng mga magulang ko. Hanggang ngayon na isa na po akong full-fledged ganap na beauty queen. Ganon! Di ba? Good luck ka. Di ba? Good luck ang mga pageant na yan. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!